Yan na naman mga toy, grabe. Magandang size tumatay kasi kunti lang yung sigit. Oh, diba mga toy? Dalawa na naman. Uy, mga good size pa toy mga toy. Oh, yan na naman. Oh, yan na naman mga toy. Grabe. Hello, ganda size mo. Grabe na ganda ng size. Ay, sus, hindi naman. Ayun, nabot ko. Kita mo ako, biglang nila ito naman. Kapag biglang nila malaki. Oh, ganda. Huwag ka nga, awala mo mo. Grabe ito. Sabi mo ito. Yun. Maganda-ganda yung size ng mga tayo. Mabigat. Magandang size to. Ito na abay pinagmamalaki ng tayo mo. Ano ka ba? Ba't ayaw lumitaw? Ang dami to. Ano to? Ay, dalag mga kasi, dalag. Ito, hindi tinamaan mga kasi. Pag-hila ako. Dito na tayo sa almusal mga kayo. Sarap. Amis mga kayo. Good morning, good morning, good morning, good morning mga kachoy. Yun, panibagong araw, panibagong vlog tayo siyempre. So yun mga kachoy, for today's video mga kachoy ay i-release baka natin tong area na naman. Dito sa may barangay Tayuman, Binangonan, Rizal. Yung fishing spot natin mga kachoy, ano to? Bali, nasa harapan tayo ng ano, Lake Villa Resort ng Binangonan. So yung entrance niyan mga kachoy, malapit lang din sa may ano, sa may footbridge diyan, yung pakanan pag galing kayo ng Angono. Yung stoplight, may pakanan diyan na maliit na iskinita lang yun. Pasok po kayo dun. Tapos ito na yung makikita nyo mga toy. Napakaganda yun mga toy. Kabilaan yung spot na yan. So yun mga toy, bali makakasama tayo rito. Mga taga Muson. Yan, Rizal. Tapos sila nanay dyan, nagbabanding din sila yung mag-ina. Yan, mega love shoutout nanay. Good morning po. Busy pa mga toy kasi nag-tutorial siya sa anak niya. So yun, tara mga toy at tayo pupukul na. Ang gamit natin pala, bottom sit up. Yan o. Tapos yung bullets natin ay ano lang, malambot. Tapos yung sinker na gagamitin natin ay D4. Dalawang pamiwas yan gagamitin natin mga toy. Yan, kakasa na lahat yan. So yan ang style yan mga toy. Huwag kayong gagamit ng mga malulupit na sit up mga toy kung maraming sasabitan ba. Ayan na. Yun. Oh grabe, lagatog tayo. Ayan natin yun. Yan. Kagatin mo yan. Yun, samahan nyo ako mga tayo para surtihin tayo. Oh yun. Grabe mga tayo, spot natin sa Lakeshore. Pwede na kayo pumunta dun mga tayo, extra Lakeshore. Sa Taguig. Ayan na, kinakagat na kagad ah. Wala. Parang naramdaman ko may umila agad eh. Oh, ganda rito mga toy kasi ang kagat dito mga toy maaga lang. Tapos pagka umangin na dito, ang umangin dito eh ano. Uy, yan na. Yan na sinasabi ko mga toy. Yan na. Ganda ng ano dito mga toy. Yun, ay, yari. First catch tayo mga toy. Siyempre nagpapasalamat talaga tayo kay Efren, Kachoy Efren. Yan o, yun. Oh, yan mga toy, gandang size yan mga toy. Oh. Magpo 4 fingers na no. Oh, 4 fingers na nga. Kachoy Efren, Laraga. Yan, mega love shout out Kachoy. Thank you so much sa fishing spot na to. So marami na spot dito mga toy. Kachoy Noel Cruz. Kachoy Nelson. Pumunta na dito. Ayan, mega love shout nga pala kay Noel Cruz no. At sa mga katrabaho niya dyan sa ibang bansa. Ayan, may huhuli na rin daw sa kabila.
Ayan, na tayo mga toy. First cuts na tayo. Yeah. Yun. Yan lang natin mga toy, no? At siyempre dadaganan natin. Yun. Para di makatakas. Grabe itong ispat na tumatay, kaka-excited dito. At siyempre Miguel shoutout sa lahat na nakasama natin yung nakaraan dito, no? Mga taga ano, Sitio Bayabas. Ibang grupo mga tayo nasa ano ngayon, yung mga Pasig ano, Fire and Rescue Team nasa Subay ngayon, Subay. At magiki-update na lang tayo kung ano yung situation doon, no, ng fishing spot. Sana makaharvest kayo dyan mga katoy, no? Sila Katimak, paring Remark Gondra, Kitalim PH. Ayan, pupul tayo ulit mga toy. Huwag nang paligay-ligay pa. Lagatog na naman. Grabe sinasalo. Condolence nga pala sa Actuela family, no? Kinalulungkot ko po na Diyos ko. Ayan, yun, kagat na naman mga toy. Paring Raymond Actuela sa Actuela family sa bayaw ko. Yun, condolence po. Ayan naman mga toy, nakahuli na naman tayo. Totong. Ayun, dalawa mga toy, dalawa. Grabe. Gandang size, parang ano, ay ganda. 4.1 na. Grabe itong ispat na to. Wala. Kachay Raymond, ayun, kabingwit. Grabe, kinagat talaga ng gusto. Ala, gutom na gutom sila mga katsoy. Di nagpapasiklap tong isang pangiwas ko, bakit? Yan, ay, thank you Lord. Matanggal na. Tatlo na kaagad mo ito. Oh boy. Ay, thank you Lord. Yun, at makakawi tayo ng ano, mga tayo, Tarlac sa ano, sa Merkulis, sa last night ni Tatang. Ay, naku po. Ganyan talaga ang buhay mo, tayo. Parang hindi natin inaano talaga na darating talaga yung ano natin, yung hangganan ng ating buhay. Kaya dapat lagi tayong handa, no? Lagi tayong magdasal yun. Para kung sakaling ano, wag naman po muna Lord. Bata pa po ako Lord, pagpaparaling mo pa yung anak ko. So di naman tayo nandyan mga tayo, lahat naman tayo darating sa ganyan, no? So si Jesus na yung nakakaalam niya. Ay nako. So yan, ano lang muna tayo mga tayo, banding mga tayo dyan mga tayo. Manood lang po sa kalokohan natin dito. At masakit man sa kaluban natin, sa puso, kailangan tanggapin. Maliit lang minsan mga tayo yung kagat dito, tapos minsan naman ganun talaga. Nagpapasiklab to. Nagpasiklab ka boy. Abo. Wala na pala Kaya naman pala ay di ko siguro napansin natin. Kinagat na pala. Nilundo na mga tay. Nilundo na mga tay. Ay wala. Kaka-excited sa spot ka to. Taga saan ba kayo niyan, Nay? Dito lang po. Sa Binanguna. Nag-i-enjoy yung mag-inaw. Ayan kayo, marunong. Ilang taon na yung ano mo, yung anak nyo? Ilang taon na po yan? Yan, at muli mga toy, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. Sa mga silent viewers ko po, thank you so much mga toy. At naway napapasaya ko po kayo mga katoy sa munting nating fishing adventures, yung sa mga mahilig mamiwas po at manood. Yan, ito na po kayo. Ay grabe,
Grabe. Grabe sinalo mga katoy. Sinalo. Huli. Sinatalo mga katoy. Di ba? Good size na naman. Di ba? Dito lang sa isang mail. Tayo man. Ay, magkakala dito. Grabe. Dito ka ginagawa mo. Sunod-sunurin natin. Para mabilis tayo maka-uwi ka agad. Kasi mamaya mga to pag humangin na to, nawawala na dawi dito. Aray ko, tumama yung isang extra natin. Aray. Naglalambing tong extra na natin pamiwas na leader line. At siyempre papasalamat tayo sa Trasuna family, Baha family at Sarmiento family dyan sa 9 de Febrero. Ayan mga to grabe mga pare ko sinasalo dito. Diyan ka lang muna uy. Sinasalo. Uy, yan na naman mga to huli na naman. Wala. Grabe ito. Excited naman to. Spot to. Alam mga tayo, may tinamaan mga kasi yung paghila ko. Yun mga tayo. Ayan, libre na tayo sa libre na tayo sa almusal mga tayo. Sarap. Tamis mga tayo. Rest naman yan dito mga tayo, kaya safe na safe yan. Tamis. Grabe, parang pili yung lasa. Pili nut. Sarap pala ng ngipon na sariwa. Kasi parang buwa ng nyug yung lasa. Kagatin mo boy. Yan, naghahangin na kagad mati. Kaga-aga pa. Wala pang alas 7 Ano pa lang yan mati, mga 6:30 siguro. Dumating ako dito mga quarter to 5. Ay ano na yun mga 5:15 na ata yan. So dito na tayo nagkape kan. Ang agad. Yan na naman, Diyos ko. Muntik ng putol. Grabe mo matak mga tayo. Ano kaya ito? Muntik ko nang di abutin. Maganda-gandang size to. Grabe, halos maputol tong yay. Ang gaganda katsinil pwede na to. Yan na naman isa. Sinagot ba? Grabe nangin lang ata. Wala natin gagawin natin. Agad. Yan na naman. Yan na naman. Pagkatay. Grabe. Hello, magandang size Grabe, gaganda ng size. Ganda. Pakinggan natin kagad. Kachay pando, paring pando. Kachay pando, paring pando. Bibigyan kita pare nito para huwag ka muna pare ng meat para maka-recover ka. Ay, talaga nang gagaling yung araw mo sa kabila. Ay, naman. Sit up tayo ulit. Hindi inaabot Grabe itong nangayon. Ayan na naman Mario. Yan na naman Mario. Grabe.
Magandang size na matay kasi kunti lang yung kibit. Oh, di ba matay? Dalawa na naman. Uy. Mga good size matay oh. Day. Good morning, Day. Uy, maliit tong isa. Oh, pwede na rin matay oh. Dito lang sa nasa gilid na matay. Niretrieve ko si pangit yung pagkakaano eh. Bato eh, mayroong kumagat. Maliit kasi. Yung Israel Elixir matay, anong babalikan natin ngayon? Maganda rin matay, promise matay. Pag mapuntan ko yung mga nasa gilid na malalaki matay, ay hilap ko. Nakakatawa doon natin. Tayo ulit. Ay, salapoy. Ay, ganda na. Ganda ng ipukol. Grabe kanina talaga. Lumalagatok dyan sa harapan lang natin. Oh, ganda. Ayun na, kinakagat na ulit. Grabe oh. Ayun, tukol tayo ulit natin. Grabe, nagtanggal lang ang matin ng buhol. Ayun, grabe oh. Yun, miga lang shot nga pala kay maraming kay Bernard Meca na sombrero. Yun, thank you mga kapatid. Thank you mga thank you mga kapatid. Sa Insi Anglers sombrero. Thank you katoy. Babawi rin ako sa iyo katoy. Napakabait ko talaga manoy. Yun. Magandang size mo katoy. Mabigat. Magandang size to katoy. Ito na atay pinagmamalaki ng tayuman. Ano ka ba? Ba't ayaw lumitaw? Hala, ano to? Ano to? Ay, dalag mga kasi, dalag! Ay, sus, kala ko dalag. Sus, Marius. Kala ko ulot. Kala ko ulot. Ay, kala ko makakapagpisa na ako ng dalag. Ay naku, kala ko ulo kasi yung mapasag-pasag rin eh. Ay, naku ka kay Bernard. Kay Efren, nadali ko sa fishing spot mo kasi ha. Grabe, ang laki. Swerte naman no. Doon mo sa may kahoy. Doon. Mga mamaw talaga nasa malapit sa... Uy, ala, sinalo na naman. Grabe sinalo. Oh, wala. Grabe sinalo bigla. Ay, talaga kayo ah. May nananalo dito mga tayo. Ay, alam ko na baka paglagatok nung ano ko, baka biglang tumakbo. Naumpog siya. Naumpog siguro na singer ko. Ulit nga. Sorry na. Kasi kayo tatakbo. Oh, yun o. Oh, yun. Huli. Huli rin. Nakuha rin. Yun o. Grabe, kailangan makuha mo mati sa ano, sa unang tagat. Pag di mo natsambahan yung ano, yung unang tagat, wala talaga. As in wala. Yan ang good size. Sa unang tagat talaga kailangan makuha. Magdadaan ulit mga teka lang. Padaanin mo natin. Hindi naman siguro tamaan no. Diyan ka lang tayo. Sige tayo. Daan ka lang tayo. Mamaya ka na kagat ha, tilapia. Baka madali yung bangka ni tatay. Eh, ginagat na ka ba ito? Ginagat na. Sa ilalim, kaya daan mari. Sa ilalim ng bangka. Ay, nawala na naman. Diyos mariusip talaga. Pasok lang muna rin. Naging pulahan na ang ating mga fish.
Yan. Googs. Lumalagat ang taga. Nagsisimula naman kumagat. So talaga ngayon mga toy upo. Mga pamangkin ko nga sabi ko, oh yung pamangkin ko dyan, ingat kayo dyan. Sabi ko, nako. Ano kasi, sobrang lamig mga rin sa gabi tapos sa araw napakainit. Kaya talagang ano, tapos uso pa nga yung mga rin yung binigis ko, mag-iingat po kayo. Ay, double ingat kayo mga rin, no? Nagkakaalawa na ng spot ito. Huli na naman. Huli na naman. Pasag pa. Uy, ganda yung size na naman. Hili problems, oh. Kachoy win. Diyan ka muna, boy. Nako, wala na pa. Maliit na to lalo. Kahit maliit yan, mare. Yan ang gustong gusto ng mga ano dito eh. Ayan, huwag ka lang mawala. Ah, okay. Kumapit siya. Good. Sana. Ay. Kagat. Kagat ba yun? Oh, kagat na. Kagat. Oh. Magandang size. Oh, maganda na. Ay, sus. Ginoo. Kita tayo ito. Yung dalawa na tayo. Sige, tiga tayo. Pwede na tumatay. 3.6. Kaya natin matay kasi susurprise natin naman. Umawit kasi kanina sa mga pangdaing daw. Baka daw ayaw ko nang maliit. Wah, ganda yan. Laki yan, Bia. Very good si baby, ah. Nag-aaral ka na ba, Bia? Assignment mo? Panding pa naman isa ko. Yun. Sus. Mukhang nasa piga. Magpang-ano na naman sila. Uy, grabe. Hinilang agad. Hinilang agad mga tayo. Oh. Grabe. Talagang isda rin. Parang sa ano mga tayo yung grand span spot natin. Kasi yung doon mga tayo, pagkakaiba doon, talagang mga malalaki talaga. Sulit doon. Dito tama ano mga tayo. Mga goods naman. Diyan ka lang muna. Goods naman siya. Hindi na siya yung talagang maliit. Mga tamang-tama lang yan. Kasi mga tayo, mga tamang pamprito. Yun, Miguel Shoutout ka pala kay ano, Kachoy Randy Reyes to. Kasi Kachoy ano, Angelo Manlapas. Tapos Kachoy Dennis. Yan. George, Kachoy George. At Kachoy saan ito? John Paul, paring John Paul. Kachoy Delmar Lumagit. At kay Kachoy Michael Borak. Na-miss natin yung mga grupo natin kasi Delmar kasi busy na rin sa pagko-construct ng ano na binabantay niyang pondo. Kasi ano naman, kasi Michael Borak naman nagta-tricycle na siya kasi yun nga, may sakit yung anak niya, kailangan niya ng ano, double income talaga. Sana gumaling na rin. Ay, kabata-bata pa yung matay na kaya na yun yung anak ni Michael Borak. Yun, ganda naman ito mga toy. Ganda. Nagaan na yun mga toy. Kabata pa niya pa, yung kikimo na siya. Ayun, maganda klase mga toy. Ganda, laki. Grabe. Halos para parehas mga toy.
Magpo 4 point guys. 4.00. Ano natin yung ganda. Sabi ni baby, papaalis na lang daw tayo dito, hindi na pa nakita rito. Ay, dulo. Dating dito dito. Kaya na naman pati yun. Ogo, ganda rin mo isip. Yan na naman. Grabe. Alaka, mas malaki to. Alaka, dalawa ba? Mas malaki. Dalawa siguro. Alaki ng ulo. Ganda. Oo, mas malaki nga mati. Pulahan. Oo. Dala-dalawa na. Sunod-sunod na. Ganda tayo mati. Yan tayo ulit pa rin. Maaga pa bi. Wala pa alas 7:30. Mga 7:15 siguro yan. Grabe, sinalo na naman oh. Grabe, sinasalo talaga oh. Kakatapon ko lang, parang inaabangan nila matay na may lumagatok na ano eh. Sinker. Grabe lalaki oh. Kasi alak, labo na naman itong natin. Gandang spot talaga. Kahit malayo, balik-balikan ko itong guide na malayo. Nunguna kasi matay. Doon ako may spot sa may kabila. Sa may bandang kaliwa ko naka-ulis tatay doon. Mas malaki. Ngayon sa Nina. So dito huli na ako punta dito mga alas 8 na ata. Yan na naman. Ay sus, lumukso. So yun. Ito, inabot mati, inabot. Ano kaya ito? Alaka, grabe. Alaka, hindi mo ka din. Alaka. Bakit alaki? Ay sus. Nasalvage kaya pala akala ko mas malaki. Yun, pero good size mati oh. Naman sa palikpik oh. Ay hindi, alanganin mati. Ay hindi kaya natin. May tatlo na tayo dito. Sayang sinta kala ko mamaw. Hindi naabot ng video kayo liwas dito sa bandang kaliwa natin. Saka kay nanay doon. Ayaw nila mang bayabas sa akin. Dapat binabayabas nila yung spot. Nananalo. Yan naman. Konti lang siya mga toy. Kailangan petitin na kaagad eh. Konti lang siya na ganyan. Minsan naman ginagano eh. Ayan yung mga toy. Ay sus. Yun naman. Ayun, hinabot ko. Biglang kita mo mga toy. Biglang hinihila minsan naman. Kapag ka biglang hila malaki. Gano'n. Oh, gata. Huwag ka makawala mo boy. Uy. Grabe to. Kabiwas oh. Grabe. Ang labo ng video na. Ay, nakang video na to. Palisya yun ng mga to. Lalo mati dun sa ano. Nung tournament sa Marikina mga to. Position. Maraming salamat nga pala sa mga nakakasama natin doon. Yan, may kalab-shoutout kay Chris ni Ryan. Nakatawa rin mga ka-fishing banding sila Chris ni Ryan. Sayang di kami nag-champion matay sa grupo namin. Pero ano ko matay, nanalo ko ng fishing reel. Buntik pa nga. Kasi napunit yung ano ko, yung slot number ko, napunit yung number. Buti na lang naka-record kay Kuya Tony doon sa logbook nila. So yun, naibigay pa rin. Ay yan na. Ay sus, di nabot. Grabe kinagot. Grabe ito mismo ito. Hindi pwede yung ano dito. Di
Hindi pwede yung dito matay, pahina-hina. Bawal ang mahina sa ispat at tumatay. Alerto dapat ito, alerto 24. Pagka nabingwit ka, magiging ano ka, patri. Pato, magiging battery ka. Kasi aadabuhin na kita. Joke lang. Kala ka, saluhin mo na naman, boy. Yun. Ganda, layo inaabot ah. Chu! Alis ka dyan, alis ka dyan. Kagat mo yung ano, naku. Pag baka kagatin mo extra ko dyan na ano. Wala naman ano yan. Hook. So, bibigay ko mga tomate, kita tayo. Naka-apat, tatlo na tayo bibigay. Mga tayo, bibigay ko ito kaya tayo. Good size na rin tomate, mga ano. 3.5. Nandyan na kayo man. Oh, mamatay ka agad yan tayo. Malapit lang naman kami. Ah, dyan lang kayo. Ay, popoy. Kasi ako dito sa isa ko, nagkabuhol-buhol. Ako nga rin kanina. Madilim-dilim pa sa akin, puto, nagkabuhol-buhol. Bago pa lang eh. Excited pa naman bumukol tapos pag ano mo no. Hindi yung dali ng utol ko ah. Ito kalapa daw. Malaki pa. Okay. Ganda kung ganun. Sa Grand Span tayo, na-try nyo na doon. Maganda rin doon sa Grand Span. Grand span. Opo. Pag umuulan lang, tsaka lang pumapasok ang isda din eh. Mayroon din po yung ano, dating palayan daw yun. Ah, sa kabila. Sa kabila, sa may bandang kaliwa. Kaliwa yun. Doon maganda ngayon tayo. Lulusong ka. Ay, kahit di na. Kahit sa ano na lang. Meron naman may ispatan. Mas maganda siguro pag nilo. Yun na naman natin. Oh, yun, huli na naman. Grabe talaga dito. Ala, ala ka. Yan na oh. Sumisigsag-sigsag kasi. Pagka yung halos, ay, nato po. Ah, good nga, goods nga. Ang dali pa. Yun, goods to. Ang taba. Taba. Pag biglang tinatakbo mo ito yung malaki. Pero yung mayroon din pisik-pisik lang na ano, na malaki din. Kaya di pwede magkumpiyansa dito sa ispat na tomato. Kailangan ano ka, focus. Focus ka sa iyong goal. Walang pa. Yan na naman oh. Grabe sinasalo talaga mga toy oh. Gumagalaw na naman eh. Sige ulit po. Sige ulit. Aga ng ano dyan sa kabila sa resort to. Kaya pala kanina eh, may mga sakyan na kagad. Yung pala may ano siguro ano yan mga toy, birthday o ay hindi yung birthday or team building mga ganyan. Kasi kung maaga pa hindi yan magaganyan kung birthday party. Kasi lang alamang aga-aga pa lang nagmamam na sila. Masarap. Ay alanganin nga, ibigay natin ulit kay tatay. Malapit-lapit lang sa akin, kunin ko yung mga ganyan. Hirap ka rin kasi magdala ng ano. Pagkain ganito kalit, dinadaing namin, bababad sa sukat bawang. Ay oo, napakasarap no. Napakasarap. No, kasi yung ano, nakaganyan tayo na. Oo, nakabuka na yun. Oo, tapos si Bawang paminta. opo. Tapos lalagyan nyo ng ano, ng ipapaikot nyo muna ng konting ano, arena. Oo. Oy, sarap para didikit. Hindi nakarating si Kachoy Randy dito mo rin. Bukas yun mga bukas. Gandang huli nila dito mga tita kara. Talagang sulit talaga. Ayan, grabe, agad.
Huli ka. Ha! Parang ano mga tayo, pagpitik ko parang nag-bounce ka agad. Tiyong! Asan na ka na? Saan ka na boy? Ayun. Maganda naman itong pwede na ito. Oh, ganda yan mga tuy. Goods na goods yan mga tuy. Saka na sa quality control ni Kachoy. Uy, ano yun? A few moments later. Umangin na mga tuy. Ito na yung sinasabi ko mga tuy. Daming kumakagat mga tuy, di naman na nahuhuli. Tingin yung mga tuy. Pero mayroon pa naman, nakatatlo pa ako. So gusto ko sana talaga eh, dire-diretsong kapkat. Tingin mga tuy. Daming kumakagat eh. Wala na, puro na ayaw minatata. Katulad kanina talaga eh. Uwian na yung kasama ko dito, maaga pa lang. Kaya talaga dito matay pagka ano dito talaga umangin na. Yan, kung hindi na kayong magpatsik. Wala pa alas 9 yan matay. O yan o. Ang liit ng kagat o. O. O yan matay o. Alatado pag ayungin, dapat pinipisik-pisik lang matay eh. Yan o. Pero minsan meron pa rin. Ayan, wala mga kayo. Talaga mga kayo. Yun nga sasabi ko dun sa mga nag-message na po maminiwas dito. Ano? Dito talaga mga kayo. Kailangan maagang-maaga talaga. Hanggat maaari yung ano, yung 5:30 pa lang na pag nakakita na kayo na nakikita nyo na yung pwede kayo magpain yun. Pwede na yung mga kayo. Pero pagka yung ano na, umangin na. Ayun, si Alison. Pero meron pa naman ng ilan-ilan. Try pa rin natin. Sinabihan ko na sila, kaya nilipat na sila doon sa darangan mga kayo. Pwede nyo yun. Uwi na. Hanap na lang siguro bagong spot mga kayo. Ang dami ko na rin nuli natin. Try ko pa. Mga 15 minutes pa pala. Try pa natin. Sakali makachap. Dami ko nang huli natin. Ano to? Tatlo yung mulam dito. Good sa ito yun. O diba? Napakarami na yung muti. Ano pa? Huwag ka bakit lumagpas? Alak ka, yung butas na naman pala mga tayo. Buti nakita ko. Yay! Ala, tanggal na lang. Buti na lang nakita ko. Kahit saan mauubos na lang. Meron pa mga ito, maubos na talaga bulat ko rin. Wala, nakalaman ko. Ito matay, itong spot talaga ito matay. Pagka umangin na, kasi na-unlog na siya. Yung mga ulo niya ng tilapia, bumabaon na sila sa ano. Ayun o. Wala, bitaw nyo mga tayo. Na ano lang. Tinutusik-tusik lang. Kung sa manok, tinutusik-tusik lang. Sa pais. Ayun. Wala talaga mga tayo. Ayun. Diba? Agin-daning agad. Saya ayungin na yan mga tayo. Ayung. Ayungin na boss, pumalit. So yun lang po muna mga tayo, no? Itong fishing spot po natin, Barangay Tayuman, Binangonan, Rizal, sa may malapit sa Villa Resort. Yan ang Villa Resort mga tayo. Yan.
Tapos yung ano dito, yung pasukan mga toy dito, malapit lang sa highway, diretso dito. So yun lang po muna mga toy, no? Pag humangin dito mga toy, ba't sina kayo mga toy, promise mawala talaga. Ganda sana kung nahuli yung kumakagat kasi sobrang liit siguro ng ayungin. So yan, fishing spot natin, ganda oh. Sa umaga yan talaga yung kagat dito sa umaga. Ito, ang ganda. Dito sana mga toy, maganda rin. Kaso, ang problema dito, ano, may mga nakabalag pag nalubid. Yung mga panganas kasi kangkungan yan mga toy, inayos na naman. Tinanggal na yung kangkong dyan sa gitna. So naglagay sila ng mga lubid, pagapangan ng kangkong. Ayan, umalis na sila tatay. 5 lang yun nabigay natin ayuda. So yun lang po mga tatay, no? Maraming salamat po sa mga silent viewers po, sa mga solid subscribers po natin. At sa mga paparating pa, maraming salamat po mga tatay. At siyempre kung bago pa lang sa aking YouTube channel mga tatay, pa-click naman ng ating notification bell dyan yan na. Para lagi kayong update sa ating mga fishing adventures daw. Ika nga ni Kachoy Chris. Yun. Yun, maraming salamat po and see you next vlog po. Maghahanap ako matoy ng fishing spot bago. At puputulin ko na lang po muna dito yung ano natin, ang ating video. Thank you mga choy. Thank you Lord sa blessing. Pangano rin to. Nasa 2 kilo rin siguro. O maigit pa. Piling-pili lang to matoy. Mga 3.8 pataas. Nakaano lang ako 4.2 na 2 piraso. Yun.